Magandang buhay, mabuting tao, tayo matuto kay Binibining Aison. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa na vlog. At ang ating target ngayon ay, paano kung nakalimutan ko ang aking password sa aking email account? Ayan, so tulad nito, ito po ha, hindi po ito scripted. So, dahil may webinar po kami, kaguruan, teachers, ang nangyari po, pinapa-download sa amin yung Microsoft Teams. So, dati, napansin ko, meron na ako nito, pero dahil hindi ko naman siya nagagamit, kaya ang ginawa ko, binura ko muna siya. Okay? So, kailangan pala namin, kaya in-install ko. Ngayon, nung magsa-sign up na ako, or magsa-sign in, rather, hala, nakalimutan ko yung password ko. Kaya ako naisipan na i-vlog. Okay? Ngayon po gawin natin, punta tayo dito sa Forgot My Password. Ayan. So, matik po, andito na po yung ating Microsoft account. Ayan, sa Region 3 DepEd. Tapos, ang gawin lang natin, itype lang natin kung ano yung nakikita nating letter. So, caps lock lahat yan. VRPX. Ayan. Tapos, next lang tayo. Ayan. So, next po tayo. Ayan. Patience is a virtue. At gawin natin, sabi dito, verification step 1. Choose a new password. Okay po. Sabi dito, email my alternate email. So, sa Microsoft Teams, meron tayong alternate email. Ayan. So, email natin. Yan, email natin yon. Tapos, magsisend yon ng verification code. So, gawin natin, punta tayo sa ating email. Ayan, so punta tayo doon. Ayan, mag-switch account tayo, DepEd account. At merong ibibigay na verification code. Ayan, so Google Apps, punta tayo sa Gmail. Ayan. Tapos, maibibigay na verification. Ayan. So, gawin natin ito. DepEd Region 3-2 Account Email Verification Code. Ayan. So, hintay lang po tayo. Patience is a virtue. Isa sa kailangan natin taglayin ay ang pagiging mapagpasensya o matiisin. Ayan. So, sabi dito, ito siya. Ayan. So, i-zoom natin. Ayun. Ito. Ito, itong 597204. Ayan. So, highlight lang natin to. Ayan, copy, paste, control C. Tapos, punta tayo dito. Ayan, so, paste lang natin. Ayan. Tapos, click next. Ayan. Tapos, enter new password. So, sabi dito, i-zoom natin. A strong password. Ayan, a strong password is required. Strong password are 8 to 256 characters and must combine uppercase, so ito yung mga big letters, lowercase, yung small letters, and then numbers and symbols. They cannot contain your username. So, ibig sabihin, para strong password siya, dapat hindi siya makikitaan ng mga characters o numbers na nasa account o username natin. Okay? So, gawin natin. Maglagay tayo. Ayan. I-zoom ko lang siya. Ayan. So, maglagay tayo ng enter new password. Okay, next. Ayun. Yun, meron na po tayo. So, go back to your account. Ayan. So, never. Ayan. Pero dapat ikaw, meron kang kopya kung anong ginamit mong password. So, dito, ini-never natin. Ayan, never natin. Pero tayo, ayan. So, get back into your account. Your password has been reset. So, tayo, meron tayong separadong papel, isusulat natin. So, Microsoft Teams
Microsoft Teams password. Okay. Dapat, tayo lang ang nakakaalam nito, syempre. Yan. Tapos, to sign in with your new password. Ayan, click. Ayan. Tapos, email or phone. So, ako, ang naging basihan ko, eto. Eto yan. Yan. Tapos, yung Melanie Aison at r3-2deped.gov.ph. Tapos, click next. Yan. Tapos, yung password ko. Yan. Tapos, sign in. Yan. Tapos, never natin dito. More information required. Your organization needs more information to keep your account secure. Okay. Next. Ayan. Next natin. Don't lose access to your account. Okay. To make sure you can reset your password, we need to collect some info so we can verify who you are. We won't use this to spam you. Just keep your account more secure. You'll need to set up at least one of the options below. Authentication phone is not configured. Okay. Authentication email is set to Melanie. Okay, verify natin to. So, pili tayo kung number ba o yung 5 questions. So, ako pipiliin ko yung DepEd account ko kasi nga, kung phone kasi ako minsan, di ba, minsan nawawala or nag-iba ka ng number. So, gawin ko itong authentication email. Ayan. Tapos, email ni. Ayan. Tapos, balik tayo dito. Doon sa email natin, mag-back tayo. Back. Oops. Yung email. Dapat pala, refresh na. So, ito yon. Ayan. Tapos, yung ating code. Oops. Dahan-dahan po sa pag-highlight kasi minsan nakukuha yung iba. So, punta tayo dito sa ating Microsoft Teams. Paste lang natin dito. And verify. Ayan. Yung 5 security questions. Okay. So, finish. So, hindi ko na ilalagay yung aking phone kasi low bat. Naka-charge. So, mag-finish na ako. Pero, pwede rin kayong mag dito sa authentication po, phone is not configured. O kaya, 5 questions are configured. Ayan. So, ako, finish na ako. Ayan. So, ayan. Stay signed in. Sige, stay signed in tayo. Yes. Ayan. So, andito na ako sa Microsoft Team. Yay! Okay na. Ayan po. Andito po nagtatapos ang ating tutorial kung paano magkaroon ng panibagong password kung nakalimutan natin yung password natin. Ayan. At sana po may natutunan po kayo. Happy learning! God bless po!